Ah, Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano baklasin yung mga panel trims sa dashboard ng Toyota Hilux Conquest. Yan. So itong manubela guys, may adjustment to. Pagka ano, pwede mo siyang ganyan, ganyan, ganyan. So pagka i-pull down mo yung lever dito, pwede mo siyang itaas para magkakaroon ka ng access para dito sa dalawang plastic screw dito. Yan. I mean, plastic screw na may clip. So, ito yung unang gagawin. Lang pa. Yan. Tagal na. Yan. Ayan na. Ayan, lumipat na clip. Yung clip na yon is yung kulay ito, orange dito. Kung nandito lang yun, hanapin ko lang mamaya. Ito para dito. Lipat. Then kapaklas mo yung yung one na yun is dito. Ito yung unang ito tanggalin to. Mas maganda kung may prying tools kayo. Yan. Yan. Tapos ito, tunog to. Ito ko sabi. Yan. Gas. Di naman.
Ayan guys. Tanggal na lahat ang ano. Yung head unit naman, merong ano yan, apat or dalawa? Dalawang 6mm na tornilyo. Yan. Saka doon. Pagkaan mo yan, angatin mo lang, tatanggal na yan.